Mga boss. Ayan mga boss, bali tapos na natin tinanggal yung mga buto. Hindi pa rin maiwasan mga boss na mayroon pa rin sumama, maliliit na buto. So yung mga maliliit mga boss na sili, hindi ko na tinanggalan ng buto, yung malalaki lang. Ganito kadami mga boss yung buto na natanggal. So yung mga sili na to mga boss ay bulok na. Ang dami. Yung artimin nating sili na to, bali isang buong bawang yung ilalagay natin. Tapos isang sachet ng paminta lang. Saka asin at saka yung importante sa lahat mga boss, yung suka. So yun lang mga boss. Yan mga boss, bali okay na yung bawang. Bali dalawa yung lalagay pala natin na paminta, dalawang sachet. Yan, marami kasi yung bawang, saka marami din yung sili para match sila. So yun boss, simulan natin yung paggawa ng artom. Artom Ilocano mga boss. So yan mga boss, bali meron pa rin mga sumama, maliliit na buto. So bali hindi na natin hunugasan yan mga boss, para hindi po matanggal yung anghang niya. So yan mga boss, ito na yung sili natin gagawing artom. So bali lalagyan natin ng kalating kutsarang asin. Yan dagdagan pa natin konti. So bali lalagyan natin ng suka. So ito naman boss yung artom natin. Bali ang nilagay ko lang dito mga boss ay bawang, paminta at saka suka lang. So wala na akong ibang nilagay. Bali yung sili natin, yung mga maliliit, bali hindi ko na tinanggalan ng buto. Kasi pino yung mga buto niya, pino lang naman. Bali yung tinanggalan ko lang mga boss yung malalaki. So ito yung napili ko mga boss na lalagyan, hindi sa bote. Kasi ito mas madali nating makuha yung sili. Kukutsarahin lang, yan napakabilis. Kaso lang mga boss, wala tayong yung babasagin na bottle. Bali ito parang plastic lang siya. So yan mga boss, takpan na natin. Yan, yun na yung ating artom na sili.